Good evening mga kawaray. Nandito na naman ako, panibagong araw, panibagong ano na naman to, pagla-live sa gabi. Magpapasalamat tayo kay Madam Helen. Thank you Ma'am Helen sa suporta sa aking channel. Manood po kayo dyan mga kawaray. Meron akong good news para sa inyo. At sa akin, lalo na sa akin, may good news ako. Thank you sa mga natin dyan, mga subscriber natin dyan sa palengke. Thank you po sa inyong lahat. Sa walang sawang suporta. Thank you. One thumbs up. Thumbs up po yung magpasok po sa live ko, mga kawaray. Thank you. Wait lang. Sa Idol Pobre Worker. Tol. Ba't sa'yo pala to account nakabukas eh? Sa'yo pala account yun? Ay, salamat sa isang nanonood. Ako lang pala yan. Ako lang pala yan. Kala ko iba. Yan, 2 thumbs up. Thank you po sa mga natin dyan. Subscriber. Bumaba po yung ko. Subscriber, mga kawaray. Kakalungkot. Oh, tatlong nag-thumbs up. Oh, 2 nanonood. Baka si Pobre Worker na yan. Naglalagas pa rin yung Oo nga, naglalagas pa. Ay, shoutout kay Pobre Worker. Tol, shoutout sa'yo. Andyan na si natin, si Putol Pobre Worker. Shoutout sa'yo. Salamat sa thumbs up, Tol. Salamat sa panonood, Tol. Andyan na mamaya si Madam Helen. Si Ma'am Laura Isita. Good evening po. Sana pumasok po kayo. Tol, sige, baba mo yan. Natin. Lagay natin ng ipin natin yan. Mali pala yan. Wait a minute. Kaping mainit. Atsara. Ilan tol ah? Thank you sa inyo sa 2 nanonood. Si Tol Pobre Worker, thank you Tol sa suporta. Naglo-loading na naman tong cellphone mo, may na. Wala signal na naman. Yeah, loading. Hinang signal. Wait. Lumabas pa ako dun. Ay, salamat sa 3 nanonood, sa 4 na nag-thumbs up. Oh, call in daw, sabi niya Pobre Worker sa Ma'am Helen at sa mga kasama niyang mga OFW at kay Mami Laura Iseta. Mami, shout out sa Mami. Sana manood po kayo. Wait lang to lang, ilagay natin. Yung pin ito. Ba't ganun? Nangyari. Wait a minute. Nagluloko ang aking Parang mali yata. Loading kasi man yung mo, cellphone. Ba't ganun? Nakapin na pala oh. Pero yun. Thank you Tol Pobre Worker. Yan Tol na pin ko na po na pin ko na Tol yung yung bahay mo.
At yung moderator. Nangyari. Nagdulo ko cellphone. Salamat sa dalawang nanonood. Wait lang. Patayin ko lang yung ano. Tubig. Salamat. Ayan na pala. Ano na. Okay na tol. Salamat tol sa pag-pin sa akin. Ano? Oy. Oo tol. Salamat tol sa ano, suporta. At dito, hindi naglabas yung ano. At hindi naglabas yung comment section mo dito. Pinasignal ng ano ni mami. Cellphone. Pasensya na po kayo. Ang bagal ng signal oh. Yan na. Wala pa si Ma'am Laura Isita. Ay, Ma'am Laura Isita. Oo nga, Ma'am Laura Isita, wala pa po. At saka mga tropa nating ano dyan, vlogger. Sa palengke. Kala AKP, Bicolano Vlog, tsaka kay Brad dyan. Always support sa iyo, tol. Salamat, tol. Wala pa si Ma'am Helen. Loading po. Loading tayo. Hina ng signal. Ganun. Nalilit yung ano ko dito. Sa cellphone. Naglo-loading po kasi. Pasensya na, pasensya na. Wala pa si Madam. Abanti lang natin. Yun. Hello. Sa apat na nag-thumbs up dyan. Thank you po sa apat na nag-thumbs up sa dalawang nanonood. Salamat po sa panonood sa aking live. Shoutout natin yung mga subscriber natin dyan. Mag-comment po kayo dyan mga kawaray. Para ma-subscribe kayo ni Mark Jowaray TV. Salamat sa suporta. Tumal kanina dun sa palengke. Sabadong tumal. Mabili kanina nung kausap ko si Ma'am Helen eh. Kasi pobre worker, ang bili. Mabili ako kanina tol eh, nung kausap ko kayo. Di ba panay tayo ako. Nung nag-out na kayo, hindi ko na kayo kausap. Sos, yun na. Inatake na ng tumal. Swerte yata yun eh, swerte. Malakas ba tol, yung boses ko? Tol, pobre worker, malakas ba? Nagpapang. Paano ba? Paano ba natanggalan? Sabi niya Oo nga tol, sabi nga po ni Ma'am. Sabi nga ni Ma'am, mabili daw kasi di ka naman namin makausap. Oo nga eh. Kanong hindi na kayo ay salamat sa tatlong nanonood. Pa-thumbs up po. Maraming salamat sa pagpasok. Comment po kayo dyan para ma-shoutout po kayo. Wala pa si Madam Helen eh. Hinihintay po namin ni Tol Pobre Worker. Kasi magpapasalamat po kami dun. Mabili nga ako kanina tol nung kausap ko kayo ni Madam Helen. Ang bili ko. Nung hindi na ako na tawag nito, hindi ko na kayo kausap. Sos, tinumal na ako. Okay, kasi nakuha akong saging. Ganun kasi may klase kasing may dami kasing klase ng saging ang na makukuha. Meron yung maliliit, meron naman yung sobrang laki, meron naman yung katamtaman lang. Kaso lang, minsan din ang saging, hindi mo matsimpuan na maganda. Kasi pag hindi ka naman kumuha ng saging, wala ka may tinda. Tawa. Malakas pala tan. Pero pag na-upload ko to, ba't ang hina? Ganun. Baka sa cellphone siguro ng cellphone kong basag-basag.
Kahit dito pa lang banda, oh. Ang signal. Okay na yun. Salamat sa dalawang nanonood. Wala, hindi pa lang nag-thumbs up yung isa. Wala, ayun, tatlo na. Tatlo. Shout out po sa tatlo nanonood. Shout out po, shout out. Ano ba nahanap po? Ha? Tol ako na dating saging dito sa may amin. Oh, bodigero ka ba dati? Ayos. Impostor oil. Bali na guys. Yan lang yun. Inuubo na naman yung bata. Narinig si Mark yan dito. Pasensya na po kayo kasi yung anak ko nag-ano. Ngiyak. Ha? Wala nga yung live mo sa pansi ang ingay. Nagtitinda ka rin daw palatel ng dati ng saging doon. Sa ano? Saan ka ba nagtitinda dati? Sa bayan? Hello, Ma'am Helen. Hello, Ma'am Helen. Parahi. Hello po. Hello. Good evening po. Salamat po sa pagpasok, Ma'am Helen. Andiyan na tol si pobre, tol pobre worker. Andiyan na si Ma'am Helen. Hello, Ma'am. Hello, good evening po sa inyo lahat. Hello din po, Madam. Salamat po sa pagpasok. Thank you po sa 5 pumasok sa akin live. Maraming thank you. Kanina nag-uusap kami sa messenger ni pobre worker, Ma'am Helen. Pinag-uusapan ka namin. Sana sabi namin pag nag-usap kami kanina na sana umangat tayo tol dalawa sa natin, pangarap natin sa pag-vlog. Yan si tol pobre worker. Ano yan? Ha? Ha? Ano ba yun? Hello po. Salamat tol pobre worker. Sa mga diyan pumapasok po padalaw po yung yung ni tol pobre worker yung nakapin po. Ano pala yung tol yung kinuha mo yung link mo yung mismong bahay mo pala yung kinuha mo. Hindi pala yung ni link ni Jappers yung nagkita kayo nung sa Bukana. Hello Ma'am Helen. Thank you tol. Suportado mo talaga ako. Next time ikaw naman mag-live tol. Tapos pasok ako sa mo live mo. Di ba nabubuksan mo na yon? Oo daw. Di mag-live ka din tol para bukas, di ba pupunta ka dito sa sa palengke, bukas sa Lumalay. Turo ko sa iyo kung paano Turuan mo din ako kung paano kumuha ng link ng kay mga kay Idol Jappers para matuto rin ako. Init nito, wala electric pan. Isa lang kasi electric pan namin, nandun ginagamit nilang dalawa. Salamat po sa 4 na nanonood po dyan. Thank you po sa pagpasok. Shout out pala kay sino ba yung papashoutout? Yung asawa ay si JC Boy. Yung asawa niya. Shout out. Nakalimutan kong pangalan. Salamat po sa 5 nanonood diyan. Thank you. Comment po kayo diyan para ma-shoutout po kayo. Sa shoutout sa sa probinsya ko. Sa mga taga Cantaruis diyan, shoutout diyan. Kayo shoutout. Sa mga classmate ko shoutout. Shoutout sa inyong lahat diyan. Andito yung waray. Nandito si Waray. Yeah.
Andito si Waray. Nanggugulo na naman sa gabi nyo. Uy, Sir Rani. Shout out, Sir Rani. Shout out po, Sir Tusok Dan Host. Salamat po sa suporta, Sir Rani. Thank you, thank you. Ano ba, Rene? Rani? Rene? Rene? Okay. Salamat po sa 6 na nanonood tsaka sa 5 thumbs up. Thank you po. Sir Rani, thank you po sa pagpasok. Wala si Ma'am Laura Isita, no? Hindi pumasok. Sa mga ko dyan, tropa ko sa palengke. Maghintay-hintay lang po kayo. Darating na rin yung yung ibibigay ko po sa inyo pasasalamat sa nyo sa akin susuporta, panonood. Kahit pa saglit lang kasi alam naman natin yung trabaho natin sa palengke. Pag may task force, pero hindi na ganun ka-stricto ngayon ang task force po, mga kawaray. Di tulad nung dati, talagang huli ka talaga, walang pakawala. Ngayon, hindi na ganun nakakalagay na kami ng medyo maayos-ayos. Kaso lang, inaabot ng tumal. Kay Sir, Ronnie, siya nag-iisda. Shoutout kay Kuya Ronnie. Boss, Ronnie, thank you po sa suporta, panunod mo sa akin. Sabi mo sa akin, 2 cellphone mo, sinubscribe mo sa akin. Tsaka kay Joel Di Castro. Joel Di Castro. Di Castro yun, di ba sila? Di Castro. Joel Di Castro. Boss Joel, salamat sa ubas na binigay mo sa aking anak. Ay, pumunta pala ako kanina doon, magbabayad ako. Sabi niya, wag mo nang bayaran yan. Sige na. Tapos kayo sa asawa mo, si Ivy ba yun? Hindi ko kasi yung ganun, pangalan lang, muka. Minsan, hindi ko Ha? Ate Nelby pala. Madam Nelby, ganda. Shoutout sa'yo. Kay Boss Joel, shoutout. Salamat sa ubas sa binigay mo sa anak ko. Thank you. Hindi mo na pinabayaran. Yan mga yan. May mga pesto rin yan. Kahit mga may pesto yan sila, hindi hindi rin gano'n yan kumikita. Kung tutusin nga, mas kumikita pa ngayong nasa bangkita. Kaso lang, kami mga nasa bangkita, kumikita nga kami, puro lang din sa napupunta sa 5-6. Pag hindi kasi kaya ng budget ng halimbawa, yung kalakal na medyo mahal, kailangan maghanap ng 5-6, di ba? Para magkaroon ng puhunan. Alam na mga yan, mga tropa natin dyan sa palengke. Sa mga OFW dyan, kung nahihirapan po kayo doon sa ibang bansa, mas dito sa Pilipinas, mas mahirap. Mas mahirap po dito sa Pilipinas, lalo na tumataas sa mga bilihin ngayon. How your day, Mami? Ayan, dyan na si Mami Laura, Ma'am Laura. Ma'am Laura, good evening po sa iyo. Ma'am Laura, pag pumasok po si Ma'am Helen, nandyan na po siya. Papalang ka namin ni pobre worker kung pwede kayo sali sa namin sa GC. Kasi sabi ni Ma'am Helen po, sabi ni Ma'am Helen, kung sino po yung mga vlogger na mga namin, kadikit, yun daw ipapasok. Para, sabi kasi ni Ma'am Helen, si Ma'am Helen, Ma'am Helen, pasok po kayo dyan. Kayo po magpaliwanag sa mga natin, mga kawaray. Kasi, ikaw yung namin ni pobre worker, yung magiging guide kung anong gusto nyong gawin Kasi ang ganito po kasi mag-i-sponsor si Ma'am Helen po sa amin, Mami Laura. Kasi mag-i-sponsor po sa amin si Ma'am Helen, si pobre worker mayroon na, tsaka ako po ibibigay ko nga pong pagkain sa mga subscriber ko dito sa Dumalay Street. Bibigyan ko nga po ng pagkain para pagpapasalamat po. Ulit-ulit ko na itong ginasabi. Pero hindi ko pa nagagawa. Hinihintay ko po kasi Borda Vlog TV official, shoutout Dan Tamsak host MLS sa inyo lahat. Shoutout sa iyo tol. Borda Vlog TV official.
Taga saan ba kayo Borda Vlog Official? Ayan, si Ma'am Helen. Sige po. Ay, sige Ma'am Helen. Isasali ko po si Ma'am Laura Isita po. Ma'am Laura Isita, ano po kayo, PM po kayo sa pangalan namin ni Pobre Worker. Yung ano nyo po para may sali kayo sa GC po. Kung pwede, kung okay lang po naman po. Ma'am Laura Isita po, kung pwede po. Sasali ka namin po sa GC ni Madam Helen po. Ma'am Helen, thank you po sa suporta sa amin ni Pobre Worker. Sana suportahan nyo din Ma'am Helen po si Mami Laura Isita. Sir Rene, thank you po. Okay, try ko. Sige po Mami Laura Isita. Kasi nagawa po kaming GC, 3 pa lang kami. Si Ma'am Helen, ako si Pobre Worker. Ngayon, ikakausapin ko pa mga tropa ko dyan sa palengke. Ay yung vlogger dyan sa palengke. Sila AKP Bicolano Vlog, baka nandiyan ka. Brian Abinal. Baka gusto mong sumali din sa namin, sa GC. Thank you talaga Ma'am Helen, napaka-solid mo talaga. Sana naway gumanda yung channel namin ni Pobre Worker. At sana makapunta kami kay Idol Japper Sniper. Idol, magagawa namin puntahan ka dyan. Balang araw, makikita rin kita ng personal. Makakapagpasalamat ako sa tulong mo sa aking anak nung na-hospital siya nung July 6 ay July 4 na-hospital yung anak ko. Tapos nanghingi ako ng tulong kay Jappers mo. Sino tumatawag? So, ano ba yan? Huwag kang tumawag ate Huwag kang tumawag ate Yen. Nagla-live po ako. Masisira yung live ko. Hindi niya alam yan. Check mo sa yung cellphone ko. Wait lang po ha. Nagtawag kasi si ate Yen eh. Tumatawag, nagla-live ako. Ate Yen, huwag ka tumawag te. Maano yung live ko magka-cancel. Anong pangalan dito? Yan. Masisira yung live te. Wait lang po mga kawaray ha. I-chat ko lang si ate Yen kasi supportive ko din yan si ate Yen na kababayan ko rin yan waray. Nanonood sa aking sa aking mga videos. Tol, Pobre Worker, shout out. Guide mo muna tol kasi ginagamit ko yung sa nagtawag po si ate Yen. Wait lang mga kawaray ha. Yan si board. Ma'am, kaso hindi pa namin si support ako. Punta kayo, support ako. Sige. Oo nga po eh. Nagtawag si Ate Yen eh. Sabi ko, chinat ko na po mami. Ma'am Helen. Si Ate Yen. Ko rin yan. Subscriber ko din po yan. Nanonood sa vlog ko din po yan. Yung asawa niya si Emil. Nakita niyo na rin sa vlog ko nun. Nung tinanong ko sila kung ano masasabi nila sa aking channel na nakuha ko ng 1,000 subscriber. Ano bang sabi ni Ma'am Helen? Salamat po sa 5 nanonood tsaka sa 7 nag-thumbs up po. Thank you. Pa-thumbs up po yung tsaka Borda Vlog ang tawag nito. Pupuntahan yung nakapin po sa taas. Wala si Ariel TV.
Si Lulong, nagagalit si Lulong. Si Lolo nagagalit. Dan nasa nanakapin. Salamat po, sir. Thank you po. Salamat sa tiwala at suporta. Nandiyan pa si Mami. Ma'am Laura, nandiyan ka pa po. Hello, Ma'am Laura. Nandiyan ka pa po. Ano ba itong lakas naman ng ano, may? Ano ba tanggalin? Kaya di ko nga alam. Ringtone? Yes. Marunong ko pala mag-magic pobre worker. Ay, oo, magician po yan si pobre worker. Mayroon nga kami, ano yan, gagawing ano eh, logic sa mga tropa ko dito sa, ano, sa palengke bukas. Kaso hindi ko pa na-edit pa yung ano, yung isa kong vlog. Na ano kasi ako sa cellphone ko. Pagpasensyahan nyo na kung wala akong upload na, ano, puro live lang kasi na ano ko yung cellphone ko. Binubura ko kasi pag na-edit ko po yan, halimbawa na-edit ko yung vlog ko, ngayon bura ko naman uli kasi cellphone ko nga nagluloko, nagahang bigla, minsan di ko nabubuksan. Borda Vlog TV Official, hello, good evening po, sabi ni Ma'am Helen. Borda Vlog Official, sabi ni Ma'am Helen, hello daw po. Marunong yan si pobre worker, marunong nga mag-magic yan si pobre worker eh. Tal pobre worker, ang galing mo daw mag-magic, sabi ni Ma'am Laura Isita. Ma'am Laura, sali ka po sa GC po namin ha. Wala magawa. Si ano yan, si pobre worker, ano talaga yan? Talentsadong Pinoy. Di ba tol? Talentsadong Pinoy. Ganda siguro nito pag nag-live ako susunod. Kasama si pobre worker, nandito rin nakaupo. Dalawa kami. Good evening din, Ma'am Helen. Ma'am Helen, good evening din. Good evening din daw po. Ay, ano ba naman nangyari dito sa cellphone mo? Naglo-loading lagi. Ay, may bahay ka pa, Helen. Wala po yan, Mami, wala pong bahay yan si Ma'am Helen po. Ano po yan? Solid, ano po yan? Solid so word. Organic viewers po ni Ma'am Jinky Life Vlog yan, Mami. Si Ma'am Jinky Life Vlog po, yun po yung ano, yung vlogger po. Doon din ako minsan pag nag-live po yun si Ma'am Jinky Life Vlog. Doon po ako nanonood noon. Tapos ngayon, nagko-comment po ako. Sabi ko, Ma'am Jinky Life Vlog, baka gusto pa-support naman po yung channel ko. Maliit pa ang bahay ko noon. Nasa ano pa lang, 215 yata yung subscriber ko pa ata, no? Sabi ni Ma'am Jinky Life Vlog, ano, hindi, meron ako bibigay sa iyo ngayon. Nag-comment yan si Ma'am Helen. Sabi sa akin, hi, hello Mark, Yuwaray TV. Solid ka daw. Ngayon, nung nag-live ako kagabi, Mami, nag-sponsor si Ma'am, mag-i-sponsor po si Ma'am Helen sa akin. Sponsor lang ako kahit sinong vlogger. O yan, si Mami rin po. Ma'am Helen. Salamat Ma'am Helen po sa suporta. Ayan po, oh, yung comment ni Ma'am Helen po, yun ang basahin nyo. Sabi ni Idol Pobre Worker. Shout out po. Thank you po sa inyo. Sorry, thank you po. Palablab gig ni Rian sa kamiling shout out ko po kayo sa host ni Ma'am Laura. Loading naman to, ano? Ba't kaya tumawag sa atin yan? Ano yun? Ba't din siya na? Ano ba? Dito lang. Ba't kanya yung manilim? Hello sa 5 nanonood tsaka sa 7 nag-thumbs up. Pa-thumbs up po yung bagong mga pasok ngayon dyan sa ano, live. Naglo-loading po kasi ang cellphone. Pasensya na po kayong isa. Hindi ko mabasa dito. Dito ko binabasa sa kabila. Dito. Tinitignan ko po kung
may mga pumasok. Wala pa naman bagong pasok. Ewan ko. Na signal yata. Ba't yung dito sim naman, okay naman. Mami, sobrang bait po niyan ni Ma'am Helen at maganda din po. Nagandahan nga. Gandahan pa nga si Pobre Worker. Oo nga po. Mabait talaga yan si Ma'am Helen. Kasi ang dami na po na-sponsoran yan si Ma'am Helen. Sa Bukana Mami, Ma'am Laura Isita. Si Ma'am Helen po. Marami na po na-sponsoran. Sila Franstar, Canoli, Kachoks, si Kabungot, si Kasilong. Ngayon, si Mark Maray TV, tsaka si Pobre Worker. Yan susunod. Sana Ma'am Helen, suportahan niyo po kami lagi sa aming gagawing tatahakin naming landas patungo sa hanggang marating namin yung pag-vlog na makuha namin yung subscriber na gusto namin makamit. Na puso po si Ma'am Helen. Tama ka dyan, Pobre Worker. Napakalaking check. Check ko yan. Thank you. Okay na? Load. Naman load mo na eh. Mga OFW. Sa mga kasamahan po na OFW ni Ma'am Helen po, shoutout po sa inyo, Madam. Salamat po sa pagsuporta sa aming channel ni Pobre Worker. Binanggit po kayo ni Ma'am Helen na marami po kayo dyan. Thank you po sa suporta nyo sa amin ni Pobre Worker. Sana'y naway suportahan nyo kami hanggang makuha namin yung ni YouTube, yung requirements na binibigay, yung watch hour tsaka yung subscriber. Ngayon nakuha ko na subscriber, watch hour na lang sa akin. Si Total Pobre Worker, kailangan niya ng subscriber po. Sa mga kakilala ko diyan, yung naka-pin dyan at tsaka naka-blue dyan na na Pobre Worker, kaibigan ko po yan. Baka gusto nyo pong dikitan, tulungan, i-subscribe, dikitan na rin din po. Salamat, Mami. Matulungin ka din, Helen Pahira. God bless po. God bless you more. Oo nga po, Mami. Tutulungan kami ni Ma'am Helen yan eh. Magbibigay po sa amin yan kay Pobre Worker tsaka sa akin. Kay Pobre Worker dun sa matanda, yung nakita mo, baba, Mami, yung vlog ni Pobre Worker na binigyan niya ng konting halaga, pera, konting lang yung pangkain-kain. Ngayon gagawin niya, bibigyan niya rin ngayon. Salamat sa inyo mga kawaray sa suporta nyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako akin yun. Hindi kami makakakuha ni Pobre Worker na solid na sponsor tulad ni Ma'am Helen. Ma'am Helen, thank you po talaga. Maraming salamat po. Thank you for sharing your blessing, Ma'am Helen, and more blessing to come on you. Buwan-buwan po ako mag-sponsor sa inyo. Salamat po, Ma'am Helen. Thank you po. Thank you po, Ma'am Helen, sa suporta nyo sa amin ni Pobre Worker. Maraming salamat po. Hindi namin makakalimutan to kasi may vlog na ako na magawa kaso hindi ko pa na-edit. Lang yun, kunting clips lang. Kasi medyo tumal kasi kanina, hindi ako makapagtinda hindi ko maasikaso ng pagba-vlog kasi minsan po may nadaan mga sasakyan kasi daanan po kasi yung tinitindahan namin eh. Kaliwa at kanan ng dumadaan eh. Hindi kasi pwedeng wala yung bantay doon, yung bantay sa kariton. Yung kariton kasi ginagamit namin. Wow, thank you for every much, Ma'am Helen. Very much. Hindi kasi pwede po mga kawaray yung kariton namin iwan-iwanan lang. Kasi minsan nakakapag-vlog ako pag medyo konti na ang tao, wala na ganong sasakyan. Pero yung pagbablog ako minsan dun sa nakaupo lang ako, minsan yun, pag walang mga walang task force nakakapag-vlog kami. Ako pala, hindi pala kami. Ako lang pala. Ako lang kasi nagbablog dun.
Yan si Tol Pobre Worker. For the Vlog TV official, shoutout sa Tol. Saan si Gilbert Sanggutan Vlog. Wala ba dyan? Pagdalag ko ba? Ano? Rian, maganda yung vlog mo kay Rian nasa kami pala siya lang na pinanood ko na. Salamat mami sa panonood kay kay Rian. Magaling mag-drum yan si Rian, doon na dumami yung views ko eh. Hindi lang premyo sa inyo matanggap, baka may Samsung LBC pa. Ay sana all! Sana all may Samsung LBC, Madam Helen. Sana po mangyari po yan. Reveal daw kay Miss Piskawarayo. Ay, sa'yo daw, man. Sinasabi. Basta. Ito po, Ma'am Helen, oh. Hello po. Salamat sa sa ano ba yun? Malag kasi ito isang cellphone eh. Shoutout mo sila. Pasabi mo. Yo. Salamat po, salamat. Oh my God. My God. Oh my God. Wow. Sana all may pa Samsung si Madam Helen. Thank you po, Madam Helen. Sana po. Ay, ganda ng asawa mo. Shoutout po, Ma'am Helen. Dilo. Naglalaba pa daw. Sino? Naglalaba pa for the vlog si. Shoutout mo si Madam Helen. Shout out po sa inyong lahat. Si Madam Helen. Kay Madam Helen, thank you po sa iyo sa support mo sa asawa ko, YouTube channel niya. At sa mga magiging sponsor mo para sa kanya. At sa amin na rin, pamilya. Sa amin, pamilya, kaming tatlo ni Bugoy-Goy. Tulog na si Bugoy-Goy namin. Salamat po sa inyo. Nandiyan ba si Mami? Andiyan si Mami Shoutout mo. Yan Nandiyan ka Mami, Laura. Shout out po sa'yo. Yan si Ma'am Laura Isita. Nandiyan si Ma'am Helen kanina pa nag-ano. Sabi ni Rani. Rani, ang bait niyo po Ma'am Helen. Matulungin kayo sa mga YouTuber more. Blessing po. God bless po. Oo nga po, maraming natulungan na yan si Ma'am Helen. Salamat po Ma'am Helen sa dikit kay kay Mami Laura Isita. Okay lang daw si Mami Okay lang din po kami, Mami. Okay lang, Kasi bantay sa anak niya. Yung bugoy ko po ay mayroong sipon. Sipon at saka ubo. Kay nagkasipon na naman si Bugoy-Goy. Init na wala electric pan eh. Maingay kasi yung Thank you po Helen. Ma'am Helen, sabi ni Mami. God bless you. Nandidikitan ka na daw Mami ni Ma'am Helen. Maraming salamat po sa 4 na nanonood tsaka sa 7 nag-thumbs up po. Thank you very much sa inyo sa walang sawang suporta sa aking channel kahit hindi pa hindi pa monetize. Nandyan kayo nagsusuporta sa akin. Sir Rene, thank you sir. Helen, padikit din po ng bahay ko. Nag-umpisa pa lang. Ma'am Helen po, padikit daw si Sir Rene. Maraming salamat Ma'am Helen sa suporta po sa amin ni Pobre Worker tsaka kay Mami Laura. Ba't dili ata dito yung isa? Hindi nagtutugma. loading kasi. Loading na naman.
Yes po, wala naman po akong pinipili. Gusto ko nga yung tulungan mga small YouTuber para angat kayo. Thank you Ma'am Helen. Thank you po talaga. Salamat po sa suporta sa amin ni Pobre Worker at saka kay Ma'am Laura Aisita. Thank you po. Thank you. Thank you very big. Napakalaking tulong yan sa amin. Naano ko yung cellphone ko. Nilinding low. Di mo na yung cellphone. Ilan? Wala na si Borda Vlog Borda Vlog TV Official. Wala na. 4 na lang po ang nanonood. Salamat po sa 4. Thank you po kahit paano mayroon pa akong nanonood na 4. Mga solid talaga. Malamang dyan si Mami Laura, si Madam Helen, tsaka si Pobre Worker, tsaka si Sir Rene. Loading na naman to isa. Thank you very much po sa mga, ayun, 5 na. Ay, salamat sa 8 nag-thumbs up na po dyan. Waray-waray na tol. Nino, waray-waray na good nga tol. Kaya waray man ako dong. Para matuto yung mga viewers natin, lalo na si Ma'am Helen. Ma'am Helen, Bisaya yun. Bisaya sa Mindanao. Ay, Lovely Darna Vlogs. Shoutout po, Lovely Darna Vlog. Bigyan kitang jacket. Salamat po sa pagbisita sa aking live. Andyan po sila Ma'am Helen. Baka watching from Cavite. Salamat po. Lovely Darna Vlogs. Parang ata to? Si Lovely Darna Vlog. Parang ata to ni kay Kaunisa? Di ba? Parang yun ba? Kaibigan mo ba si Kaunisa? Si Lovely Darna Vlog? Don't subscribe. Po Lovely Darna Vlog. Shoutout po. Dan subscribe po na po yung dalawa. Salamat Ma'am Helen sa suporta po. Yun nga po. Yes nga po. Sa shoutout po kay Kaunisa. Ma'am Helen, nandiyan po yung ni Kaunisa, yung kaibigan ni Kaunisa. Kay Kaunisa po kayo, di ba? Ma'am Lovely Darna Vlog. Andiyan si Pobre Worker. Tol, andiyan si Lovely Darna Vlog. Yan ni Kaunisa. Kaibigan. Pobre Worker, shoutout daw, tol. Shoutout mo naman yung natin, bisita natin, tol. Shoutout daw, Lovely. Dan na po sa kapin, host, full support at all kalimbang nag-iwan na rin ako ng bakas. Thank you, Borda Vlog TV Official sa suporta sa channel namin. Mami tuloy. Hello. Yan, Mami, shoutout mo, Mami. Nandyan si Lovely, sabi ni Mami, hello sa'yo, Lovely Darna Vlog. Shoutout din po, Lovely Darna Vlog, sabi ni Pobre Worker. May jacket na po kayo, Lovely Darna Vlog. Salamat po sa pagpasok sa akin live. Thank you po. Andyan si Ma'am Helen, kilala nyo po ba yan? Si Ma'am Helen, Lovely Darna Vlog. Sponsor po ng Bukana Vlogger yan. Kumusta na po? Sabi niya ni Borda Vlog TV Official. Uy, Ma'am Lovely Darna Vlog. Kumusta na po? Kumusta ka na po? Ma'am Laura, hello. Sabi ni Lovely Darna Vlog. Saan ang bato? Tol, saan ang bato? Dana. Ayan, si Mami nagbaba ng bahay. Pasuportahan po. Mga kawaray, suportahan po natin si Mami. Thumbs up po nga. Naku po, nag-loading na naman. Uy, nag-loading man nino dong akong cellphone. Ano ba naman ini? Ay siya. Nag-loading na naman akong cellphone mga kawaray. Ay, sa signal. Uy.
Ma'am Helen, may YouTube din po ba kayo? Ay, wala pong ano po yan si Rene. Wala pong YouTube yan si Ma'am Helen. Ano po yan? Sponsor po yan, sponsor. Organic viewer po ni Ma'am Jinky Life Vlog po. Baka yung gusto nyong bisitahin po si Ma'am Jinky Life Vlog, nagla-live po yung tuwing umaga, 8:30 po, nagla-live po si Ma'am Jinky Life Vlog. Alin? Dan na, subscribe for the vlogs. Bacoor, may binigyan lang akong bigas. Hindi ko na binigyan. Ganun ba? Sayang, dapat mayroon ka na rin content sana, Lovely Darna Vlog. Kami nga po, pag nag-sponsor si Ma'am Helen, iba-vlog namin kasi content, sayang din yun eh. Opportunity na yan amin ni pobre worker na nabigyan ng ganong sponsor kasi alam mo naman, malit pa lang ang namin, tahanan. Nagsisimula pa lang kami pobre worker. Magaganda na nga ang views ni pobre worker sa akin eh. Yung napunta sa kay Japper, sayang nga, 2 lang nagawa niyang vlog. Ma'am Laura, dating tamsak po, may bakas na po. Pag galing sa akin, hindi ko na binablog. Ganun po ba? Lovely Darna Vlog, sayang naman. Kahit naman ako, pag may mga doon mga bata-bata na nanghihingi na sa akin, bibigay din po ako. Ganun talaga. Kapwa, naman tayo mga Pinoy, matulungin pagdating sa mga ganyan. Kaso minsan, hindi natin maalis sa atin mga kanya-kanyang ugali, di ba? May sarili-sarili tayong ugali. Minsan hindi tayo yung natin, emotional, hindi minsan nasa lugar. Loading na naman yung isa kong cellphone. Salamat po sa 10 nanonood dyan. Patamsak po. Patamsak po. Baka may mga tropa ko yan sa palengke yung nanonood na yan. Shout out sa inyo mga Bangkita Boys. At sa nasa paligid ng Dumalay Street. Lovely Darna, shout out mo daw si Bakit? Sino ba yun? Wait nga lang. Lovely Darna, shout out nyo daw po si Joy, the Island Girl. Sabi ni Sir Rene. Shout out sa iyo, Sir Rene. Ay, si kababayan GS Vlog. Oh. Shout out sa iyo, tol. Ayos. Shout out sa iyo, tol. Salamat sa pagpasok. Andyan sila, sila Madam Helen. Good evening po. Lovely Darna Vlog. Hello, good evening po. Ayan, yan. Kaibigan ni Kaunisa po yan si Lovely Darna Vlog. Kaibigan ni Kaunisa. Ay, diba? Loading man ito. Sabi. Wait a minute. Ganun ba? Hello daw, sabi niya kilala ka niyan kasi may pinangako ka raw sa kanya. Ganun. Hello Joy, the Island Girl, ang pinakamaganda, ang pinakamatangkad. Ang pinakamaganda, ang pinakamatangkad. Parang yun baliktad yata. Si Joy, yung sikat na yan. Marami ng yan. Marami ng sponsor yan si Joy the Islander Girl. Nagkabulol-bulol naman ako. Burias Vlogger. Burias Vlogger po yan si Joy. Kilala ko yan. Napapanood ko kay Kamuning yan. Kay Kamuning. Kala Jan. Napapanood ko yan. Marami. Magaling yan eh. Magaling mag-vlog. Tsaka magaling mag-thumbnail ni si Joy. Hanggang 10 PM lang ako host Sige po mami, salamat po sa suporta mami. Salamat po. Maga kasi akong mag-search.
pagdasal nyo din po kami, Mami, ni Pobre Worker. Isama nyo po kami sa dasal nyo po. Maraming salamat, Mami, sa pagbisita sa akin channel. Ay, sa akin live. Lagi kayong nandyan tuwing nagla-live po ako. Ma'am Helen, thank you po din po, Ma'am Helen, sa ano. Ano na daw po si Mami. Mag-out na po. Hanggang 10 PM lang po siya kasi mag-charge po siya. Hala, Joy. Ano yan? Si Joy ba to? Si Joy ba nandyan? Ano ba to? Si Joy ba yan nandyan sa ano? Sa live ko? Yung si ano? Ito sinasabi ni Lovely. Same you, Pobre Worker. Same to you, Pobre Worker. Lovely Darna, uwi na sa Burias si Joy. Takot na lagi daw natatakot. Sabi ni Sir Rene. Ganun, bakit? Patamsak po mga kawaray. Patamsak po yung ano natin dyan, yung live po natin. Patamsak po. Maraming salamat po sa mga pumapasok sa akin live. Salamat din kay Ma'am Laura Isita, kay Madam Helen, lalo na kay Ma'am Jinky Life Vlog kasi dahil kay Ma'am Jinky Life Vlog hindi ako magkakaroon ng sponsor. Kami ni Pobre Worker. JS Vlog. Kumusta daw kababayan JS Vlog? Magic Flix din si Kuya Jan Igor. Burias Vlogger. Oo nga po, doon sa sa Burias si Sir Jan Igor sa umuwi. Inaasikaso niya yung bangka niya. Si Joy, wag ka matakot. Sarado third eyes ko. Now, galing Darna! Lovely Darna. Vlog, shoutout sa'yo. Napaka mo talaga. Ma-joker din to si Napanood ko na rin yung yung vlog mo Si Lovely Darna vlog. Yung may pakpak. Sana balang araw mamit ko kayo. Nandyan kayo mga vlogger. Sana mamit ko kayo balang araw. Kami ni Pobre Worker, makita ko kayo sa personal para naman makapagpasalamat ng personal, lalo na kay Ma'am Helen. Kasi si Ma'am Helen, ngayon lang kami makakatanggap ng ganito na mag-i-sponsor sa amin ni Pobre Worker. Diba? Diba, Tol? Ngayon lang tayo makaka-experience ng ganitong pagbablog na yung iba-vlog namin sa sponsor galing, di ba? Nakakataba ng puso kasi kami, lalo na ako, ay yung hanap buhay ko, pagtitinda lang ng saging, minsan lugi, minsan minsan ako tumutubo, kaso lang puro lang bayad sa ang utang. Talaga ganun talaga ang buhay. Doon ako nasanay. Kasi mula nung nagkasakit yung anak ko na dengue, nagka-doble-doble yung utang ko noon kasi siyempre inanapan ko yung anak ko noon ng paraan para makalabas sa ospital noon kasi nga nung na ko sa GCash na ko ng mga sa GCash na natulungan ako ni Idol Jappers noon. Yung GCash ko ng scammer. Kaya yun, nalungkot ako, sobrang sad ko noon. Grabe. Kaya ngayon, inaano ko na lang yung sarili ko, dinadaan ko na lang sa pagbablog para kamalay natin. Tulad ngayon, tulad kagabi, nag-live ako. Tapos biglang pumasok si Ma'am Helen sa live ko. Ngayon, nagkaroon kami ni Pobre Worker ng sponsor. Napakasaya kasi bait talaga ni God kasi kahit nahihirapan ako sa paghahanap buhay, minsan na sakit ng katawan, kasi alam naman natin, hindi naman tayo pabata patanda na rin tayo ilang taon na rin ako, magte-30 na ako sa kung may edad ka ng 30, nakakaramdam-ramdam ka na ng mga lalo pag nababasa ka sa ulan sa paghahanap buhay mo, pero sa iba yung pasensya na po kayo, hindi ko mabasa may napapaliwanag lang ako sa mga natin dyan.
lalo na kay Ma'am Helen. Salamat po sa 10 nanonood tsaka sa 9 thumbs up po. Pa-thumbs up po, God bless po more Ma'am Helen. Thank you, lovely Darna Vlog. Kay Kabayan GS Vlog. Kaso sariling sikap lang po kami para umangat sa YouTube. Oo, lahat naman tayo tol eh. Puro ganun eh. Ito po si GS Vlog. Kanino ba to? Kay Joy ba to? Ano lang to niya eh. Ano lang to eh. Yung alagad niya lang. Speak na namin na si Joy yun. Sino ba yung si Joy doon? Sir Rene. Sino bang Joy doon? Sir Rene yung love leader na speak ko. Speak na pa namin na si Joy yun. Shoutout daw sabi ni Borda Vlog TV official. Darna Vlog. Shoutout daw. Maraming salamat po sa inyo. Kasi pag hindi tayo naghanap buhay, wala tayong makakain. Wala tayong pambayad sa mga ano natin. Ano yun? Hindi ko talaga maalala. Ano ba to? Rene. Basta't sabi ni pobre worker. Salamat sa okay lang tol, basta't pataas tayo, lumaban kahit mahirap ng ang buhay. Tama ka dyan tol. Kahit pahirapan ang paghahanap buhay. Ang dili dito sa cellphone ko. Ang mahalaga, wala tayong inaapakan na tao or maliit. Baka may pinagdadaanan yung tropa natin. Tol, pobre worker. Okay ka lang. Joy the Island, Island Girl. Ano tawag? Ito magaling mag-edit yan. Magaling po talaga mag-edit yan. Tuwan-tuwa nga si Idol Jappers dyan eh. Mga YouTube niya, laki ng mga bahay niya. Nga, lumaki ang bahay niyan eh. Ganda talaga mga small YouTuber magtulungan. Nga po eh. Dapat mayroon tayong GC para pag halimbawang may upload yung isa, para nuurin natin para tayong lahat angat sabay-sabay, di ba? Pag nagkita-kita, banding, di ba? Malay natin, walang araw, magawa natin yung mga ginagawa nila Idol Japper Sniper. Wow, ano yun? May pinagdadaanan. May pinagdadaanan madam si pobre worker. Yung kung anong pinagdadaanan niya. Kanina eh. Kausap lang natin kanina umaga dun sa palengke. Natuwa siya nung binalita ko may mag-i-sponsor sa akin eh. Hindi lang sa akin, kaming dalawa. Di siya naniniwala nun Ma'am Helen eh. Sino yun? Sino mag-sponsor? Real talk lang yun po Ma'am Helen. May real talk ka pa nalaman tol. Minsan kaya tol, mag-live tayo nandito tayo. Bukas. Di pala, magtitinda pala ako bukas. Kaching po kasi. Sabi ni Ma'am Helen. Tinawanan ka lang tol. Sabihin mo na sa akin ano yun. Oy, sabihin mo na daw tol. Pobre worker, ano daw ang pinagdadaanan mo. Baka jowa. Baka jowa tol. Ano ba yan? Jowa ba tol ang pinagdadaanan mo? 2 years na hindi nag-monetize eh. Pero okay lang. Nag-enjoy lang ako. Pares lang tayo, lovely Darna Vlog. Pares lang tayo. 2 years na rin yung sa akin. Kay pobre worker, 2 years na rin. Magto 2 years sa akin, October 12. Kailangan makamit ko yung monetization para makapag-apply tayo kay YouTube. Malaking opportunity yung pag na-monetize ka, di ba? Mga kawaray. Napakasaya. Uy, paalala nyo sa akin, Joy, ano yun? Ano yun? Darna, lovely dog. Lovely? Lovely Darna Vlog. Pares tayo, lovely Darna Vlog. Tol, may sinasabi si Madam. I-private mo daw tol, pobre worker. Ano daw yun? Private mo sabihin pag nahiya ka sa kanila. Maintindihan ko. Si Ma'am Helen eh. Na-joker talaga to si Ma'am Helen eh. Idol pobre worker. Hindi po tao pero thank you sa bakas mo idol.
Oo nga po eh. Dami ko din natulungan dati na paangat na paano monetize to the support ako dati. Ganun ba, Lovely Darna Vlog? Salamat. Sana suportahan mo rin ako, Lovely Darna Vlog, sa aking munting channel. Salamat po talaga kasi sa araw-araw may mga bagong pumapasok sa aking live. Mga nakaraan, ilan din ng mga pumapasok sila, Ray Vlog, mga yan. Lalo na to si Pobre Worker, lagi naman to nanonood sa akin. Kay Mami, shoutout kay Mami Laura Isita na pagpasok niya sa akin. Hanggang, kasi 9 ako nag-live eh. Tapos 1 hour lang po siya kasi, andiyan pa pala si Mami. Papaalam o host, next time na lang ulit. Iniwan ko muna kayo. Ano sabi niya? Dito pala. Iniwanan ko muna kayo. See you and good night. Sige, Mami. Thank you, Mami, sa God bless sa inyo lahat. Bye-bye. Thank you, Mami, sa pagpasok sa aking YouTube. Sa aking live. Thank you, Mami. Salamat. Maraming salamat po talaga. Mami, yung account po ni Pobre Worker, tsaka yung Mark Joe Waray TV po. Mark Joe Silvano po yung pinakano ko. Yung Mark Joe Silvano. Di ba nakita nyo, Mami, Mark Joe. Tapos yung Waray. Ano lang yun, Silvano lang po. Ito, bigay ko po. Kung gusto nyo pong sumali po sa GC namin nila, Ma'am Helen. Ito po yung ano ko. Kasi di ko po alam po yung ano nyo, Ma'am eh. Ingat po daw kayo, Ma'am. Sabi ni Yan po yung pangalan ko po. Mark Joe Silvano po, Ma'am Helen. Pag gusto nyo, Ma'am Helen, Ma'am Laura Isita po. Pag gusto nyo pong sumali sa amin ni GC, sa amin, nila Pobre Worker at si Madam Helen. Ingat po, Ma'am. Pobre Worker. Yan ba yung main YouTube mo? Yan yung po yung niya. Yung bahay niya po, mga kawaray. Yan po yung main niya. Hindi ko daw talaga maalala, Joy. Ano ba yan? Sino ba itong Sino ba to si Kabayan GS Vlog? Kay Joy ba to? Sinasabi ni Lovely Darna Vlog? Parang may multo ata. May multo ata dito. Sila lang nakakakita eh. Ano ba yung Lovely? Yung sinasabi mo? Hindi daw niya maalala, Joy. Ano ba yun? Ano ba ito? Ano ba to? Itong nanonood, salamat sa thumbs up, 10 thumbs up po. Thank you po. Okay, Mark Joe Silvano. Thank you, Ma'am. Thank you, Mami. Sana po, pumunta ka din, mag-message ka na lang po doon sa Messenger po. Para maisali ka namin ni Pobre Worker at si Ma'am Helen. Kasi, sabi ni Ma'am Helen po kasi kung sino mga kadikit nyo sa pagbablog, yun ang isali nyo. Mga ito pwede na rin to mga yan sila Lovely Darna Vlog, si Borda, si Rene, para marami tayong community, para makagawa man tayong kahit paano makapag-usap-usapan. Na din. Yan, si Borda Vlog TV Official, pwede rin natin. Amelin, pwede ba isali yan si Borda Vlog TV Official? Pwede ba isali sa group natin yan? Lagi nanonood po sa akin yan, Ma'am Helen. Kayo po ang masusunod. Kayo ang founder namin ni Pobre Worker eh. Nasusunod po magpalaro ako dito. Sige po, Ma'am Helen. Maraming salamat po. Magpalaro. Yan, Ma'am Helen, si Pobre, Opo, kahit sino. Sige, si, Borda TV, Borda Vlog TV Official. Pwede ka sumali rin sa GC namin. Yung binaba kong pangalan. Yung po, pwede ka mag-message po doon para makasali ka. Para pag mayroon tayong mga upload, pwede natin panoorin. Marjo. Wala ito rin. Talborda. Pwede ka doon. Ito yung binaba kong Pwede mong yung puntahan yan. Mag-message ka dyan kung gusto mong sumali sa amin GC. Para marami tayo yan. Si Lovely Darna Vlog, sana. Pwede ka rin ba sumali?
Sabi ni Madam Helen, kahit sino daw eh. Para marami tayo. Salamat, sige. Ano mo ako message mo kami ni pobre worker yun, pobre worker. Ganyan din yung niya, messenger niya. Pa-premium po ako ng, yun, pa-sponsor. Pa-premium po ako ang sponsor. Ganun po ba, ma'am? Sige po, ma'am. Salamat po, Ma'am Helen, sa pagpapa-premium mo kung yung tabak ko po giveaway natin. Tabak ko po giveaway natin. Tawa siya. Ay, Sir Rene, baka gusto mo rin sumali sa aming So, lahat nga po, Sir Rene, pwede ka mag-message sa amin ni Pobre Worker. Yung na yan, yung kay, yung binaba ko pong Marjo Selvano po, pwede ka mag-message po doon sa Messenger. Tsaka kay Pobre Worker, pwede din. Salamat daw sa iyo, Tol Kababayan GS Vlog. Ay, yan, sasabihin na lang naman ni Ma'am Helen yan. Kaya nga sumali ka sa GC. Sa GC Borda Vlog TV official. May ginawa si Ma'am Helen na GC. Para pag-uusap-usapan natin doon pag kung sinong mag-vlog ng ganitong oras para mapapanood natin. Sabay-sabay tayong kahit sino po kasali po. Kahit sino daw, sabi ni Ma'am Helen, sabi. Maraming salamat talaga, Ma'am Helen. Pakabait yun talaga. Message nyo kami Borda Vlog TV official. Si Pobre Worker, yung Pobre Worker, pwede rin kayo dyan mag-message. Tsaka yung kay Marjo Silvano po. Ang papalitan lang naman, Silvano lang eh. Yan talaga, talagang tunay kong pangalan. Hindi naman tayo famous para magtago ng mga ganyan. Shout out sa iyo for the Vlog TV official. Salamat sa pag-stay, napakabait mo naman, Tol. Saan ka ba? Saan bang lugar mo, Tol? Pobre Borda Vlog TV official. Saan bang lugar mo? May gawa na kaming GC. Kaya kung gusto mong sumali, mag-comment ka, mag-message ka doon kay Pobre Worker o sa akin. Yung pangalan kong binaba. Baka. May mga content na tinuro dati kay Conisa. Maganda nga, ano ba yun? Tinuro ko dati kay Kaunisa, maganda mga views. Hindi naman siya nagbablog, wala naman. Ano po yung Lovely Dar na vlog? Sali ka din Lovely Dar na vlog sa GC namin kung gusto mo po. Kay Ma'am Helen galing po yun. Kasi sabi ni Ma'am Helen kahit sino daw po kung GC na malalaman yung anong palaro ko. Mapanood nyo po kasi dahil pasok ka sa GC, malalaman nyo anong palaro ko. Ganon po ba yun? Hindi naman yung nandito lang naman po Ma'am Helen eh. Yung may gusto lang naman po eh. 100 na isda sa bahay mo. May bakas ako. Word of vlog? 100k? Baka 100 lang. 100k, laki naman. 100 lang po ata. 100 na lang ba yung mo? Word of vlog? Tingnan ko. Nababawasan ka? Ano ka na? 126 ka na. Nabawasan yan. Laki nga ang bawas ni Lolong eh. Pasaway to si Lolo. Lolong to yung tawag ko. Singit-singit lang ako kasi sa mga work. Ano po ba work nyo? Naggugupit? Lovely Dar na vlog? Kasi ako vendor. Ito si Sir Rene. Businessman eh. Si Pobre Worker, yan eh. Tagagawa ng ano yun to? Aparador? Nawala si Ma'am Helen tsaka si Pobre Worker Yan dyan pala.
Sales agent, entertainment. Galing ah. Ang ganda pala trabaho nyo po. Sales, ayos, ayun. Saan ba yun? Sa'yo na. Sige, message kita, host. Iba kasi name ko eh. Sa messenger. Okay lang po, basta magpakilala lang kayo, sir, na ano. Para ano. Kasi yung aking pangalan, hindi nagkakalayo dun sa ginagamit kong account. Dan subscribe na si Borda Vlog. Borda. Dan na daw si Ma'am Helen Borda. Salamat. Pagpasalamat ka kay Ma'am Helen kasi napaka-solid na yan, viewers. Real name ko to, Mark Joe. Robert Leonard, Vincent Paul, and Ivan Erosa Jr. Dami mo naman yan, tol. Pakahiyaba naman ng real name mo. Ano ba yan? Pobre worker lang yan. Si ano yan? Dami mo naman pangalan, tol. Grabe ka naman. Tolo talaga si pobre worker eh. Mahaba na nito lah. Sabi niya, real name ko, tol Mark Joe. John Robert Leonard Vincent Paul Ian Ivy Ariosa Junior. Haba nun to ng pangalan. Yes, vlog. Salamat sa inyo. 100 lang po ata si ate, si Rene. Lang po host, nag-message na din po ako sa iyo. Sige. Nakikita ko yun kasi ginagamit ko yung cellphone ko dito sa pagla-live. Mamaya pagkatapos ko live. Makikita ko yun doon Borda Vlog TV official. Message, gano'n lang kita doon. May di mabuka, masikip, matat, lahig yan ang name ko ah. Haba ng niya eh. Maray di mabuka, masikip, malatalahib yan name ko ha. Malatalahib ang name ko. Ayos ah. Kaya na lang po sir, Lovely Darna Vlog mag-message po kay kay pobre worker o kay sa akin po. Ano daw? Madulars cabinets. Loko talaga ito si pobre worker eh. Yung ba yung ginagawa mo to? Ay, si Gilbert Sanggutan Vlog. Shout out sa ito. Hello. Shout out. Hello. Good evening sa mga lahat na nanonood dyan. Nalate ka to lah. Gilbert Sanggutan Vlog. Kung gusto mo rin sumali Gilbert Sanggutan Vlog sa namin, GC. Galing kay Ma'am Helen. Sponsor po namin. Pwede ka sumali po doon. Yan Ma'am Helen, si Gilbert Sanggutan Vlog. Ano po yan? Tricycle driver. Sa Burias ba kayo? Burias kayo, di ba? Katapos mo lang maglaba, sipag mo naman. Sana all naglalaba. Grabe naman yan. Ma'am Lovely Darna Vlog. Kulit ng pangalan niya eh. Marie D. Mabuka. Masikip. Parang kalukuhan to. Ito ba ang pangalan yun? Si Gilbert Sanggutan Vlog. Shout out sa ito. Anong oras na ba? Ay, wala pa palang 11, umaga pa. Mula na mata ko nantok. Kaborda 100 ka lang yata. Noon nakaraan na si Kaborda nun eh. 126, binawasan natin ni Lolo. Sa akin nga, laki ng bawas eh. Palayaw kong Mariposa. Mariposa. Posa to eh, Posa. Mariwasa. Baka Mariposa. Basilan di. Bilisan ko na nga paglabahos ka baka hindi ako na abutan pag live. Ganun. Pasalamat Gilbert Sanggutan Vlog. Salamat sa binilisan mong paglaba. Kung gusto mo sumali Gilbert Sanggutan Vlog,
Sino yun isa? Si Rene. Lovely, gusto daw hiramin ni Joy yung bato. Bato nasaan na daw po si D. Joy, nasaan na sa yung bato? Na kay Ding. Pasa mo na kay Lovely. Rene, shout out sa'yo. Miss you. Rene, shout out sa'yo. Sabi niya Gilbert Sanggutan Vlog. Hello po Ma'am Helen, nandiyan po kayo ni pobre worker. Ay, paano po, ano po yung nakapin ha, punta na lang, padikit na lang. Padikit na lang po mga bago dyan pasok, Gilbert Sanggutan Vlog, baka hindi ka pa nakadikit kay pobre worker, pwede mo siyang puntahan. Yung bagong pasok. Salamat sa 7 nanonood, tsaka sa 10 nagtamsak. Patamsak ako, Gilbert Sanggutan Vlog, patamsak ako. Screen name ko, Diwata Lagundi, Puka. Kadami yung kalokohan dito si Lovely Darna Vlog. Screen name ko, Diwata Lagundi, Puka. Parang yun, halaman yun ano yan eh. Then nadikit na po ako. Diyan host, sige, mabuti. Salamat sa yung Gilbert Sanggutan Vlog. Maraming thank you sa suporta. Salamat sa ano yan, May? May? Hanapin nyo daw si Hanapin nyo si Ding. Nandun yung bato. Mga Darna dito. Mga Darna dito Darna. Taga Samar ka ba, idol? Ano po ako? Taga Tulos Saliti po. Ako po ba yung tinatanong nyo, Lovely Darna Vlog? Sino yung tinatanong nyo, yung taga Samar? Ma'am Lovely. Sino po yun? Yung tinatanong nyo, Lovely Darna Vlog, kang taga Samar ka ba, idol? Ako po ba? Kung ako po, taga Tulos Saliti lang po ako. Marami rin akong mga tropa dyan sa probinsya. Nakasubscribe na rin sa akin mga classmate ko, high school. Mga kong kaibigan. Wala Jefferson, Jeric 5. Tapos kay yung taga, ba yun? Michelle. Sino ba nang papashoutout sa akin Si Rosenda. Taga Kilaw. Shoutout sa iyo. Day. Shoutout sa inyong mga waray-waray. Sa iyo buang banda sa video mo dun. Ano? Ano to? Hindi ko mag-gets. Kaya di ba buang banda sa video mo doon? Ano ba naman? Hindi ko maintindihan daw. Kaya isa ba yun daw? Andiyan pa si Ma'am Helen? Ma'am Helen, nag-out na po ba kayo? Ay, 4 na lang nanonood. Salamat sa 4 na nanonood tsaka sa 11 thumbs up. Kanina 12. Maraming salamat po. Nakapunta ka dati sa Tolosa, Lovely Darna Vlog. Anong ginawa nyo po dun? Barangay Upong. Lovely Darna. Sa Upong. Marami din ako mga classmate dyan sa Upong. Yan eh. Upong. Ano bang kasunod na? Kalimutan ko na. Tagal ko na din nakaano dun. Dito pa ako. Diyan ka pa pala. Akala ko lang na kayo, Ma'am Helen. Si pobre worker, nakatulog na yata. Tulog ka na? Init eh. Pobre worker. Tulog na ikaw, dong. Yung pinsang ko, nakapag-asawa ng London. London? Anong London?
Pinsan mo nakapag-asawa doon. Mabuti. Andun ba siya nakatira ngayon? Sa Upong? Dami akong classmate dyan sa Upong eh. Yo, hello. Pagod na ata sila. Napagod na kayo mga kawaray? Ha? Pagod na po kayo? Ako hindi pa eh. Hanggang ano tayo dito. Hanggang nandiyan kayo, nandito pa ako. Pag hindi na kinaya ng mata ko, tulog na ako dito na kahit naka-live. Tulog na kahit naka-live. Ganun. Para yung lasing lang. Bukas baka hindi pala ako makapag-live bukas mga kawaray ah. Paano ko lang sa inyo po, baka hindi po ako makapag-live kasi may yung kumpare ko may pabinyag po sa bukas. Baka medyo mapano tayo. Mapasabak kasi binyag ng anak niya. Sabi ni Ma'am Helen, ay, ang nawala lang ang forever ko. Ang nawala lang yung forever mo, Ma'am Helen. Andiyan pa, Ma'am Helen. Yan o, siya ng pobre worker. May pobre worker. Sabi ni Ma'am Helen, forever ka daw niya. Ay, yung ba yun, Ma'am Helen? Yung sinasabi mo? Pobre worker? Mrs. mo profile. Oo, yun nga, yun yung yung profile yung asawa ko. Kami yun, 3 na anak ko. Nakita mo na, Sir Rene? Paano na lang po, ano na lang po tayo dun. Add friend mo na lang, friend na tayo. Sa mga dyan, kung gusto mag-friend sa akin, pwede. Wala naman tayong para tulungan tayo sa pag-vlog. Pink off yung ilong niya. Tol, wala daw kay Ma'am Helen yung forever niya. Wala daw? Baka nasa iyo, Tol. Hindi, mabait talaga si Madam eh. Ay, Diyos ko po. Paiwan lang po ako bakas doon sa amin ko. Sige po, sige. Pwede naman kayo magbaba. Baka gusto nila. Opo, Gilbert, sanggutan. Gusto nilang tamsakan yan, tatamsakan natin. Naglo-loading po kasi ang ko pag nakabili ako ng cellphone isa para mayroon tayong pang sa mga natin. Wala si Borda Vlog na tulog na yata. Ako, loading na naman eh, doon. Ay, andyan pa. Magandang Ma'am Helen ha. Maganda nga si Ma'am Helen. Nakita niyo na ba? Nakita mo ba si Ma'am Helen? Nakita mo na Borda Vlog? Pag sumali ka doon, makikita mo si Ma'am Helen. Mabait po, forever mabait. Sabi mo forever. Yung forever ko, loko-loko. Loko-loko yung forever mo. Nasa natulog na yan eh. Naantok na yan. Kanina pa yan si pobre worker na naantok eh. Yan ang forever ko, loko-loko. Nakakatawa to si Ma'am Helen. Joker din to eh. Kahit yung kausap namin kanina ni pobre worker. Borda Vlog, nadali mong comment mo ah. Parang nadali nga. Yung pa Helen ah. Galing eh. Galing talaga ng utak nito yung pobre worker eh. Rene, ayaw ba buang ng kapatid? Galing mong banda. Pati yung patay mo. Magaling talaga yan si Rian. Kapag napanood yun ni Gilbert Sanggutan si Rian mag-vlog, tsaka yung tatay magkanta, mapahanga ka doon. Bakas ako sa iyo, Idol Gilbert, dating dikit ako sa iyo. Thank you po, Sir Rene. Maraming salamat sa 11 thumbs up, tsaka sa 4 na nanonood. Thank you sa inyo lahat, sa tiliwala at suporta. Nandyan si Ma'am Helen eh.
Thank you very much sa inyo po. Yung forever kulok-kulok ko. Malay natin, magagawa tayo ng GC mga kawaray. Yung mga natin dyan, yung mga viewers natin dyan. Natambakan na nga talaga ako, tol. Nantok. natambakan na po ang comment si Tol Mark Jowaray. TV Ma'am Helen na. Dami nga eh. Dami nyo nang kinoment eh. Gilbert Main, content ko si Rian Morales. Inaanak ko ang batang yan. Pinsan niya si Rinalyn Patalunan, yung kasama niya dating drummer. O nga, yung dalawang maliit. Napanood ko yan kay yung si kay Gibal ba yun? Panood ko yan eh. Kaya nga, kung sino naman po dyan ang single na walang sabid, paki-inform si Mark para sa akin. Patay tayo, mami. Mami tuloy, Ma'am Helen. Pwede naman. Pag isali ka sa GC, ayun, makikilala mo yun, Ma'am Helen. Yung walang sabit. Para walang walang away, gulo. Look. Di, maniwala kayo kay Ma'am Helen, lakas mambiro yan. Ang dami, kay Jinky Life Vlog nga, pag nagla-live si Ma'am Jinky Life Vlog, lagi yan nagko-comment ng ganyan. Lagi nagko-comment yan si Ma'am Helen ng ganyan. Ang mga viewers ni Ma'am Jinky Life Vlog. Mahilig magbiro yan si Ma'am. Sige, single dyan si Ma'am eh. Helen na po ang nagsabi. Salamat sa mga single. Salamat sa mga single. Gaya mo si pobre worker eh. Check mo nga lang spam mo, host. Ano? Anong spam? Ayan si Borda Vlog TV official. Tinatanong ka, Ma'am Helen, kung ilang taon ka na daw. Anong spam? Ano yun? Sabi niya, Sa lakay, mga single dyan, check mo nga, spam mo. Saan ba yun? Saan ba spam? Bakit? Naglo-loading eh. 30. Bata pa si Ma'am Helen 30 pa lang pala si Ma'am Helen. Sabi mo 34 na kayo, Ma'am Helen. Nung kay yun. Parang hindi ko alala ko nung kay Ma'am Jinky Live Vlog. 34 yata ang pagkasabi mo nun. hindi pa dito pa kami ni Ma'am Helen. Forever lang na daw po ang nawala sa amin. Pinaghuhugutan ka talaga, tol, pobre worker. Ikaw talaga, maloko ka talagang bata ka. Yan si loading na naman tong isa kong cellphone eh. Nyari kay. Okay po, Ma'am Helen. I'm 28. Si Ma'am Helen may anak na po. May anak na yan eh. Sabi ni Ma'am Helen. Kwenta niya. Sa akin. Nung kami nila nag-usap kami kanina. At saka sabi joke niya. Hindi, joke lang yun. Ako kasi yung matanda na nag-chat sa inyo. 65 years old. Pasaway talaga si Ma'am Helen. Joker talaga to si Ma'am Helen. Andiyan ka pa rin ba sa trabaho niyo, Ma'am Helen? Hindi pa kayo nag-out? Ano na dyan? Hapon na po? Dito, mag alas 11 na dito sa 10:30 na dito eh. Sa Pilipinas. Diyan po sa Kuwait. Anong oras na po? Yes, 5 p.m. 5 p.m. na pala dyan. Out na po kayo, ma'am? Ang bilis ng araw, ano dyan? Sabado? Linggo? Ma'am Helen. Kasi dito, di ba, Sabado? Linggo po dyan, Ma'am Helen.
May lagnat ba yan, may si Mark yan? Hindi niya maano? Hindi mo nakita yung ano? Ha? Hirapan siya sa Opo, Sabado nga ngayon. Sabado rin pala ngayon dyan. Nag-ano to, loading po yung isa ko cellphone ako lagay. Loading naman ini. Okay, si Gilbert Sanggutan Vlog. Oh. Okay, Rhea. 452 ka na. Na idol, bakas ko sa'yo, alagad ko. Okay, may alagad ka na lang. May alagad ka na pala, Gilbert Sanggutan Vlog. Ilan ba alagad mo? Wala na to isang cellphone, wala natin load. Ang loading naman na daw, ay, nalayo ko. Meron. Pag linalapit ko dito sa akin, naglolo ko. Salamat sa 5 nanonood, saka sa 6 ay 11 thumbsacks. Ang daming thumbsacks. Dahil pobre worker, andyan ka pa. Pagod ka na. Ay, si Geraldine, yun. Ay, sa kumari ko, shoutout sa'yo, kumari. Ay, si pala to, si paring, si Carlo Boy. Shoutout sa'yo, Carlo Boy. Shoutout sa'yo, tol. Shoutout ka, kay Geraldine. Yun. Sa ko yan, kumari ko yan. Salamat, Carlo Boy. Salamat, tol. Si, Carlo. Salamat sa pagbisita sa akin live. Maraming salamat. Dagdag, rin yan, dagdag. Nambula ka pa, tol. Nambula ka pa, Carlo Boy. Ikaw talaga, baka maniwala yung mga nanonood natin dyan. Salamat. Baka ka na, napuwing ka. May init nga eh. Lagdip ko na yan, init. Kumusta ang hanap buhay mo, boy, Carlo? Carlo Boy? Mag-comment ng ganyan. Si Pagboy. Alam na yan, si Carlo yan. Kasi kumari hindi naman gano'n nagko-comment yan eh. Mga ganyan. Pag si Carlo, kumpare ko yan, kumpare. Salamat, Gilbert, para sa Rian dito na rin naman kasi mahirap din ang buhay nila. Yan lang ang kaya kung maitulong sa kanila para din sa pag-aaral nila Rian. Tama. Spam sa messenger pag di mo naada sa spam ang ay hindi kasi Sir Rene, hindi ko po maano agad yun, Sir Rene, kasi yung po yung hindi, sulat ko na lang po yung pangalan niyo po. Wait lang. Ako na lang magano. Kasi ginagamit ko po pang live yung yung cellphone ko. Ano po ba ang pangalan niya? Okay naman kahit pagod. Ay, yan si Ma'am Helen, yung tropa ko yan. Subscriber kong kaibigan ko si kumari kong kumari, kumpare. Yan si Geraldine. Ko yan. Yan si Carlo yung nandyan. Nanonood si Carlo yan. Kumpare ko yan. Sa inaanak niya yung anak ko. Ano yan, Sir Sir Rene? Ano bang pangalan? Baba mo nga dito, lista ko. Ma'am Helen, ang ganda niyo po. Ay, naano niyo na, Sir Rene? Naano niyo na si Ma'am Helen? Nakita niyo yung, ay, oo pala dito sa Wala si Ma'am Helen na eh. Natulog na yan. Busy yata si Ma'am Helen, baka kumakain. Nagmerienda. Padikit niya. Lagyan ko nga ito ng Hindi naman to vlogger siya eh. Nag-vlog ba to? Aba, mayroon ka na palang May YouTube, may ka pala channel. Bibigyan kita next time. Kay Ate Gerald, kay Kumari to eh. Bigyan kita ng jacket. Para pag pumasok ka ulit dito, nakano ka na. Bigyan kita ng yung boy, yung nakita ko dito yung anak mo eh. May na siya eh. Dito pa ako, edit niya ka pa pala.
Kala ko, nakatulog na kayo, Ma'am Helen eh. Ito, meron ka pala, oh. Sana na lang. Hindi kita. Si ano to, ah. Si anak mo, nagtawag nito. May bibigay ako sa'yo, Carlo Boy. Andiyan ka pa? Ma'am Helen, ang ganda niyo po. Tapos, nag-message na pala ako sa'yo sa messenger mo. Salamat, Borda Vlog TV official. Salamat sa, pag-message. Wala na ata si pobre worker eh. Tulog na yata eh. Puyat yun. Tol, pobre worker, andiyan ka pa? Bigyan ng to siya. Bigyan ko na itong hindi. Nandito na yan. 3 na lang. Salamat na 4 nanonood. Patamsak nga ako, boy. Carlo. Salamat sa 4 na nanonood sa Ay, hindi, ano lang po yan. Organic viewers ko po yan si Geraldine. Ano yan, kahit di nyo na po dikitan yan. Pag na yan, pag gusto nila magsasabi naman yan eh. Para hindi kayo maanohan ni Lolo. Kumpare ko yan, yung na yan, Sir Rene. Kumpare ko po yan yung Tiyak nangiyak si Mark dyan. Harapan siya sa ilong mayamay. Ba't nagbalik ng 23? Ano yun? Ilang oras na ba to? Pabalik. Salamat sa 3 nanonood tsaka sa 11 thumbs up. Wait lang po ah. Ayaw kasi uminom ng gamot na yung bugoy. Kaya yung sipo niya ayaw nanlandi pa siguro si pobre. Pobre worker, nanlandi pa daw, sabi ni Ma'am Helen. Nanlandi pa siguro si pobre worker. Bakit na Ma'am Helen, kamo? Eh, paglabas nila sa bahay nila, agad eh. Mga daanan agad, dami agad dumadaan dun eh. Baka nasa nila, sa bintana, nagpapahangin. Tal pobre worker, tulog ka na ba? Nanlandi pa siguro si pobre worker. Wait lang ah. Renan Porcho. Okay, sige. Okay na, Sir Rene. Thank you po. Nasulat ko na. Hernan. Wala na signal to. Loading pa. Yan, mas paalam na ako. Sige. Mag-out na rin naman ako eh, maya. Pero nandiyan pa si Ma'am Helen eh, kasi mag-ano pa yan eh. Nasa trabaho pa. Maya pa ako nangyari. Sabi ko sa'yo,
Salamat sa tatlong na nanonood dyan. Patamsak po ako mga kawaray. Thank you. Ang dami na dito sa messenger ko sa taas ah. Nandukot na siguro. Nandukot. Hindi mo minisid sa messenger, Ma'am Helen. Si pobre worker. Hindi ko kasi messenger kasi ginagamit ko cellphone ko sa pagla-live eh. Tanong nyo nga po kung anong ginagawa. Baka nakatulog na yung loko na yun. Sabi niya, tagal naman ito ni Hotel Pobre, Mark Moray TV. Tulog na nga lang ako. Baka walang load. Sabi niya kasi wala na download niya eh. Yep. Nakita ko na picture ni Ma'am Helen. Sino? Ni Ma'am Helen Mayumi at si Simpleng Beauty. Sana all. Ang ganda talaga si Ma'am Helen. Naku po, nag-loading ng akong cellphone na isay. Wait a minute, nag-loading po ang aking cellphone isa. Ayun. May signal siya pag nandito sa likod ng ko. Sabi ni Salamat sa kay Borda Vlog TV official host. Papaalam na po ako kasi po uwi na ako dito po kasi ako nagsignalan. Medyo malamig na po kasi tas may pasok pa ako kasi sa trabaho bukas. Salamat na lang po sa inyong lahat. Sige, salamat Borda Vlog TV official. At least nakasali ka doon sa GC para ayun, nagbabasi nag-iwan siya ng bahay. Sige, puntahan natin yan. Bago upload mo ba yan? Yan pa rin. Ayun, tamsak na kita ha. Tamsak na kita tol. Patamsak po yung binaba ni Borda Vlog TV official. Salamat sa suporta niyo mga kawaray. Sa panonood niyo sa aking live. Thank you. Sipon na rin ako. Oras na din kasi linggo bukas eh. Pag 11 po out na po ako mga kawaray kasi may tinda pa tayo bukas para naman may tayo, pang kain-kain. Ma'am Helen. Hello po Ma'am Helen. Mga 11 po mag-out na po ako Ma'am Helen Kasi magtinda pa bukas. Baka bukas hindi po ako makapag-live kasi baka maaya tayo ng kumpare ko sa sandaan nila. Sa binyag ng anak niya. Pero kung hindi ako mapunta doon makainom, tuloy ang live para sa WH ko. Sige po. Sige Ma'am Helen. Thank you Ma'am Helen. Wala na si pobre worker Ma'am Helen. Baka nadukot na ni Lovely Darna Vlog. Ay, andyan pa pala. Anong inaantok ka dyan? Sabi ni Ma'am Helen, nakala ko daw dukot ka na tol. Sabi ni Ma'am Helen, nakala ko sinama ka na ni Lovely Darna Vlog kasi nabigla na rin nawala. Andyan ka pa pala. Talaga to si pobre worker. Parang tol, pobre worker, parang kang kabot eh. Pasulpot-sulpot. Saan ka bang galing? Baka nagbisyo ka na naman, no? Yari ka dyan. Yo. Hello. Nandiyan mo kayo. Salamat Ma'am Helen sa mga kasama mo rin po dyan sa sa trabaho niyo po sa pagsusuporta niyo sa amin. It's a prank, dito pa ako, tol. Kala ko natulog ka na tol. 10:48 na pala PM. Sa huling comment ni pobre worker. Salamat sa 11 thumbs up tsaka sa 5 nanonood. Ma'am Helen, thank you po sa mga kasama niyo pong OFW dyan sa Kuwait. Thank you po sa suporta niyo sa amin ni pobre worker. Sana'y
naway dumami pa yung blessing na darating sa inyo po at mabigyan kami. Kasi mabibigyan nyo kami ng content dahil sa inyo magkakaroon kami ng ibang content para naman magawa namin yung mga ginagawa ng mga matataas na Welcome po. Thank you ma'am Ma'am Helen. Maraming salamat. Mga 11 po ako mag-out. Sasaktuhin ko para abot ata 2 hours to eh. 2 hours nga. Kasi 9 ako nag-open eh. Para sakto 2 hours ang live ko. Para naman makakuha tayo ng WH mga kawaray. Thank you sa suporta nyo. Thank you very much. Lalo na kay Pobre Worker kasi nagulat nga yan si Pobre Worker kanina eh. Nagulat si Pobre Worker sa ko eh. Marami din ang pumasok dito ah. Iba-ibang pangalan. Salamat sa 6 na nanonood dyan. Baka mga tropa ko dyan sa palengkean. Nag-uga-uga ang bahay. Si Ma'am Helen. 10:58. 10:58. 10:50 pala. Anong tulong tol? Kailangan mo ba ng tulong tol? Ano ba yun tol? Anong tulong ba yan? Ano sabi ni Joan? Okay na Faye, okay na. Maraming salamat. Ano ba yun? Pobre worker. Ano ba yun? Sorry, tulog na ako. Host, maaga pa ako biyahe bukas. May pag-vlog ako sa gig nila, Rian. Sige po Sir Rini sa Tarlac City bukas. Salamat. Maraming salamat. Bye-bye po. Mag-out na rin po ako mamaya. Andyan po kasi si Ma'am Helen, sinasabayan ko lang. Sinasa trabaho pa siya eh. Pag sinabi ni Ma'am Helen, mag-out ka na Mark Waray TV, mag-out na ako. Yan ang namin eh. Kaya ikaw tol, Pobre Worker, mag-live ka na. Maraming salamat to at ka Ma'am Helen. Salamat din kasi sana all. Oo nga po Ma'am Helen. Pag sinabi mong out ka na Mark Waray TV, at saka si Pobre Worker. Ayan, gusto ko sana mag-live yan si Pobre Worker eh. Para naman makapag-live din siya sa channel niya para naman tayo naman nagko-comment dun Ma'am Helen. Para siya naman yung nandito nagsasalita. Hello. Ano nga natatawag mo Pobre Worker sa mga mga viewers mo, ano tawag mo? Makasima? O nagbago ka na? Ka-forever na lang. Pre, Atol, Pobre Worker, mas maganda siguro tawag mga ka-forever. Hello mga ka-forever, nandito na naman ako ngayon. Ngayon magpunta tayo sa grocery. Bibigay tayo ng konting tulong doon sa matanda. Ang hali pala po sa kanila tol. Oo nga, tanghali sa kanila tol. Kaya mamaya pag umaga na sa atin, sa kanila madaling araw na. Paggabi na. Parang kanina yung pag-usap natin kay Ma'am Helen, sa kanila yon parang sabi kasi sobrang saya ko nung sinabi ni Ma'am Helen mag-sponsor saya nga sa akin. And sabi ko, gusto ko sana Ma'am Helen out na po. Sige, antog na kasi. Sige, walang problema. Mag-out ka na. Thank you, tol, Pobre Worker. Magpaalam ko kay Ma'am Helen. Nandiyan pa si Ma'am Helen.
Paalam ka kay Ma'am Helen kasi andyan pa. Hindi pa matutulog yung kahit ang sa kanila. Thank you Ma'am Helen sa support sa amin ni Pobreng Worker. Oh, yan na. Mag-11 na. Ano na eh. 10:53. Ano na lang. Segundo na lang, segundo. Sige tol, okay lang tol. Out ka na. Salamat tol sa suporta sa akin. Sana mag-live ka din para naman panoorin natin yan. Sayang hindi ako makaayuda ngayon. Yung ginagawa ni ECTV. Kung may cellphone sana ako, mag-ayuda sana tayo eh. Para makapagbigay tayo sa mga natin eh. Ganitong oras, mga tulog na rin yung mga yung mga tropa ko sa Bangkita Boys eh. Ko lang eh. Salamat sa 5 nanonood saka sa 11 thumbs up. Pa-thumbs up po mga kawaray. Yung bagong pasok dyan, pa-thumbs up po. Mag-out na po ako. Ma'am Helen. Hello po Ma'am Helen. Hello. Hello Ma'am Helen. Mag-out na po ako. Kaya out na nga ako. Nintay ko lang siya. Oo nga po, antok na daw si Pobre Worker mo. Antok na daw si Tol, di bali nang mapagod sa CP. Sabi, di bali nang mapagod sa CP ko. Pero yung suporta ko sa iyo, hindi mapapagod. So, mga hugot nito talaga. Ang galing mo talaga. Ang talino mo. Siguro nag-college ka, Tol. Ang galing mo sa mga ganyang mga bitaw. Bitawan mo nga ng isang salita si Ma'am Helen, Tol. Yung mga pang talaga, madamdamin ba? Madamdaming salita. Bigyan mo nga si Ma'am Helen ng ng magandang tawag nito. Bitawan mo ng salitang maganda para ulitin pa yung pag-sponsor sa atin. Mag-out na rin ako. Isang lang, mga logic mo dyan nakatago. Bigyan mo nga ng magandang Okay. Punta ka ba bukas, Tol? Ma'am Helen. Ma'am Helen, andyan ka pa po. Mag-out na po ako. Kasi matulog na yung kapitbahay namin. Baka mamaya mag-college. Ay, salamat po Ma'am Helen. Ay, magbibitaw pa ata ng dyan si Pobre Worker. Magandang banats. Tol, yan ka pa? Hindi mo pa nanonood sa akin Nakakatuwa. Andyan sigurado yan si Ma'am Helen. Pobre Worker. Sino itong sa akin? Yung dalawa, sino kaya itong dalawa na to? Sino kaya itong dalawa? Baka ito asawa ni GC. Comment ka kasi. Mag-comment ka po. Si Kulit at si Kulot. Dati meron ng comment. Kala ko sila Kulot nga. Hindi pala. Ano kaya ito? Tulog na yata sa Pobre Worker. Sige tol. Maraming salamat po. Magpapalam na tayo mga kawaray. Sa inyo mga pagsuporta sa akin kay Ma'am Helen. Salamat po Ma'am Helen kasi bigyan niyo po kami ng ng kunting blessing para makapag-vlog kami ng may sponsor. Thank you po kasi magagamit namin yan sa content namin yung tulong nyo sa amin. Thank you Ma'am Helen. Maraming salamat po sa tiwala at suporta sa amin ni Pobre Worker. Sana'y naway dumami pang blessing na dumating sa inyo sa araw-araw. Mag-ingat po kayo dyan Ma'am Helen sa trabaho nyo po. God bless po. Tsaka sa mga kasama nyo Ma'am Helen. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you. Ay, 6 na. Salamat sa 6 na nanonood dyan. Sa mga kasama ni Ma'am Helen. Shout out po sa inyo Ma'am. Hindi na kayo maisa-isa kasi mag-out na po ako. Thank you po sa inyo. Tiwala. Sa 6 na nanonood, salamat po. Thumbs up po. Yung huling dumating, mag-out na po ako. Maraming thank you.
Sana, comment si Ma'am Helen. Comment ka Ma'am Helen ng out na ako. Dami na nag-ano sa messenger ko ah. Thank you po mga waray. Wala pa. Hindi yung comments mo. Wala natin load itong ano na Marit. Wait lang. Ito na lang nanonood. Sige ba, may patuloy lalo nanonood. Ha? Wow. Thank you po. Bye-bye. Salamat sa suporta. Sige po, Mark. Mag-out na ako mga kawaray. Thank you po. Love you. Bye-bye. Thank you very much sa mga Kita Boys. Thank you.